maulan sa atin ngayon. Gabi pa tong ulan. We are going to the office of DSWD, and right now we're here sa Carmen.
bagyo, sir. Nagisakyan na ng makaihi ka na. Ha? Nababae ba? Buslat dito daan niya na. Namoy kuan ka ng... Buslat na daan niya sa ano. Here already sa office na puntahan ko. Pero the problem is ang lakas ng ulan, and then I don't have an umbrella. So anong gawin natin ngayon? Sir, I'm waiting for my customer. But hindi ako makalabas because wala akong umbrella. That's why I asked her to, kung pwede, ano na lang, siya na lang pupunta dito. Okay, nandyan na ang aking customer. Pandemic, usually pag pupunta sa office, anytime pwede kang pumasok. But ngayon, hanggang sa gate lang. Iba na talaga ngayon. And after that, pauwi na tayo ngayon kasi ang mga kids are waiting. They're very excited na pupunta dun sa cousin because they are invited. Birthday kasi ng cousin. Anak ng cousin ng husband ko. Birthday niya ngayon. Sa mga bata, they're very excited to go there. You know, maglaro na naman sila, dancing na naman sila. Hawak ni Lulu, grabe naman yun.